Hello, good morning. Hello guys. Hello mga uragon, mga besh, mga bay. Good morning, good morning. Ang aga naming nagising ni Mr. Oiram, pupunta kami ng dagat. Manghuhulit tayo ng alimasag. At the same time, mamimingwitin. Try natin ulit sa dagat manghuli ng alimasag. Kaya habang si Mr. Oiram namimingwit, ako maghahanap din ng alimasag. So ayun, nandun na si Mr. Oiram sa baba. Naghihintay na. So susunod na ako. So see you there mga uragon. Bye-bye. So ayun guys, pababa na ako. May dala tayong cooler, may lamang hilo. Yan o. Ito na si Puti. Ready na. So ayun mga uragon, biyahe na kami papuntang dagat. Manghuhuli tayo ng isda, alimasag kung mayroon. Holiday ngayon, start ng holiday. 5 araw kami walang pasok kaya tayo magdagat ulit. Sama ko si Mr. Oiram. Ayan. Yayo. Shout out dyan sa mga fishing man. Ayan. Fisherman tayo, fisherman. Shout out natin yung mga nangingitang dyan. Mahilig mangisda. Gabi mangisda di gabi. Shout out daw kay Idol Jumper Sniper. Yan o. Baka naman. Baka naman. Sama mo kami sa inyong pangingitang. So ayun mga uragon, nandito na ulit kami sa baybaying dagat. Ayan, may ginawang ilaw. Madilim pa, alas 3 pa lang ng madaling araw. Nandito na kami. Dito na si Mr. Oiram. Naglalagay na ng mga poste na paglalagyan ng rod. Ayan. Yun o, naglalagay na ng taga. Layo ng planta. Pag sino labo eh. Ayun oh. Ayan. Palaki. Di mapalaki talaga yan. Ayun mga uragon no, nakahuli na ako ng isang pusit. Yan o. Woohoo! Mahirap pag video pag huhulihin. Hindi na video kanina nung hinuhuli no. Malaki yan. Oh. Ilang kilo yan? Mga 5 kilo to. So ayan guys, padalawang huli. Ayan, pusit ulit. Matamlay ang pamimingwit ngayon, walang isda. Yung napunta naming dagat, walang isda.
Nakahagi si Mr. Oiram. Ayan o. Grabe oh, mag video na lang tayo. Dito yung area oh. Walang tao. Baka sa Huwebes nito, Biyernes, ang daming tao tapos na yung Ramadan. Yan yung mga tabihan, mga tabihan yan. Ako, puno yan ng tao dyan. Mayroon yatang nangingisda doon sa dulo. Mayroon doon mga bangka. Asa na? Ayun oh. Oh. Sige, ayaw masom, layo. Kausapin ko lang yung dalawang ibon doon. Ayun, lumipad na. Ay. Sabi ko kakausapin ko lang, lumipad na. Itong isa. Sadik. Tika lang, Sadik. Ayaw makipag-usap. So ayun mga Uragon, tingnan mo. Naka ano tayo ngayon? Naka ninja. Ninja tayo at mainit. Sabi wala man lang ditong masisilungan kaya ganito. Mangingitim yung ating face kaya nagano ako, ninja. Ninja Turtles. Ayun. Lakad-lakad lang. Habang naghihintay na may mahuli. May nahuli akong ano, dalawang alimasag, dalawang pusit, isang maliit na isda na lambat ko. Dito lang ako sa tabihan ng huli. May mga pusit dyan minsan eh. Alimasag, wala masyadong alimasag dito. Doon sana sa dating pinuntahan namin marami. Hindi namin natandaan yung ano eh, yung area. Doon ang mas maraming alimasag dito sa area na to, wala eh. Grabe, sayang yung ano dito oh. Yung tabing kalsada inabot na ng high tide oh, giba-giba na oh. Pati placards oh. Sira na yung mga ano dito, pinakang pathway. Ayan oh. Ito nyo yan oh, inaabot ng high tide. Mayroon ditong pathway dati eh, nagiba na. Kaya yung mga street light hindi na pinapailaw kasi delikado siguro pag nag high tide. Baka makuryente pa. Ayan oh. Dito kami sa may placard. Anong sabi niya? Oh, unsuitable, dangerous swimming area. Violators shall be punished. Yun. Yung mga violate, mapapanis daw. Mayroong punishment. Ayan. Mayroon ditong nag-anong coast guard, laging nag-iikot. Kahit dito ka lang sa tabi. Medyo malalim yata dyan sa area na yan eh. Ayan oh. Kaya ano? Oh, ayun na. May yatang huli si Mr. Oiram. Tingnan natin. At pinaspasan na ni Mr. Oiram ang hatak. Mayroon? Yawa. Puro nakakawala yung huli. Ubus lagi yung pain. Ayan o. Nako. Ayan o, naputol. Pinutol na naman ang malaking isda o. Nako, sayang. O yung isa o, nawala na yung pain. So ayan o, grabe, sayang yung mga pathway dito na pinagawa dati o. Giba na. May pathway yan dati. Wala kasing pundasyon na maganda, tapos wala pang mga bakal yung kanilang mga concrete. Kaya madaling magiba ng ano, ng hampas ng alon ng dagat. Ayan o. So ayun, may malaking alimasag. Ayan o. Oh. So ayan mga Uragon, lumipat kami dito pero wala din. Uwi na lang kami. Ayan. Nakahuli ako dito ng isang alimasag. Grabe, walang tao-tao oh. Pag holiday nito nako, daming tao. Ang ibon. Kainit oh. Ang dagat dito oh, mababaw. Dito banda. Iba yung kulay. Inano kasi, dinadampingan eh. Ayan oh. Pinapaganda na. Coast Guard. Iba yung dagat dito. Oh, may ibon pa. Grabe, napakainit. Sunog ang aking balat oh. Sa kamay. Tingnan natin nga kung may huli nga. Wala.
Nako. Ah, nako, kagat-kagat lang yun. Mayroon o. Ano ba yan? Malakapas na maliit. Ipain mo. Yan, mga gamit ni Mr. Oiram. Niimis na at sa Webis ulit, Webis ng gabi. Baba na ulit kami. Baka may magandang pumain, bulate. Ayaw nila kumagat sa ano? Pusit at hipon. Mamahalin kasi yung hipon sa pusit. Gusto nila yung mga bulati lang. Ayun na nga. Uwi na. Matamlay ang buhay. Kunti ang huli. What's up mga guys? Oh, what's up? Pasensyahan nyo na yung huli namin. Medyo kapiranggit lang kasi masyadong malaman ang dagat ngayon. Masyadong mababaw. Saka maganda yung pamain namin. Mamahalin? Mamaya magano na kami tawag nito sinigang. Sinigang na alimasag. At saka pusit. Sige, tuwi na.